Ay, may busy na! Nag-iiyak. Merry Christmas po! Lola, Merry Christmas! Hindi mag-ano ba? Si Lola, si ano, paano naman? Merry Christmas po! Hi guys, so ayan guys, nakauwi na kami. Sobrang lakas ng alon. And hindi ko na masyado na videohan kasi medyo kinakabahan ako. So ayan na po yung mga yung mga pinamili natin. Sikreto natin ipamimigay. Kunyari mangangaroling tayo. Pero babalik na rin natin yung yung sitwasyon. Yung kung dati ang nangangaroling yung binibigyan, yung mangangaroling yung bibigyan. So excited na ako guys. And simpleng lang siya, spaghetti, sweet sauce, tapos 5 kilos of rice, and then isang pa Coke, at saka isang pa Coke o Royal, ayan. Alin naman doon sa pipiliin namin. So, we're so excited guys, sobrang sarap sa feelings. And salamat, maraming salamat po sa lahat po ng mga sponsor, sa mga nag-send po ng virtual gift sa akin sa pag-livestream ko. Maraming salamat po sa inyo lahat guys. So, ayan guys, ayan, excited na ako. So, malapit ng Pasko, ilang oras na lang, 4:39, so 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, mga 7 hours na lang, malapit ng Pasko. So, kailangan natin maipamigayan kasi syempre yung magluluto pa sila ng spaghetti. So, para maluto na din natin. So, thank you guys. Maraming salamat po sa mga nag-sponsor, nag-send ng virtual gifts, and sa lahat po na mga sumusupport sa akin, gifters, viewers, stoppers, moderators, maraming salamat po. God bless you guys, and simulan na natin ang pangangaroling guys. Lagyan mo naman ang bag. Para doon yun. Hindi ka makalaw. Ay, dyan din yan. Iran mo. Ikaw magkalaw, di ka pa rin kami dala kami. Agala ko mo. Secret. Masasaya naming Pagdating sa maganda ninyong tahanan. Bumibuhay ng marito. Gagawin na malitaan. Nandito lang sa inyo ay may handa ng pamasko. Kami ang samahan ng tawaging karolista. Sa sitio Kiloon, doon kami nagkapisan-pisan. Pagtulungan kami ninyo, kaya't kami naparito. At amin pong nabalitaan na dito raw sa inyo ay may handa ng pamasko. Pasko na naman, ukay tuloy ng araw. Pasko na nagdaan, tila ba di kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, dapat ay mag-awitan. Pasko na naman muli, tanging araw natin pinakamimiti. Pasko na naman muli, ang pag-ibig naghahari. Kanta pa ba? Kasahipo ng pagparito, naiipo ng aginaldo. Kung sakali kami riwisyo, pasensya natin kami na mamasko. Tao po, mamamasko po. Tao po, mamamasko po. Tao po, mamamasko po. Tao. Let's go. Tao po. Bawal pataw. Mama. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you.
Sana We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. Ay, play ka na. Merry Christmas, Ate Play ko na. Lynn. Merry Christmas. Ayan. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Binibidyoan ako. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ano? Ang Pasko ay sumapit. Tayo ay managsiawit ng magagandang himig dahil sa isa'y pag-ibig. Yes, at bibigay na guys! Kahit at galing nagsigalang at ikaw para ba? Pinapatagal! Pinapatagal! Masyado! Bagong taon ay magbagong buhay. Merry Christmas! Bigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganaan. Tayo'y managpasko. Pasko na naman, upay tunay ng araw. Kung nadaan, tila bagong kailan lang. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Masaya ka na. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas, ante. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas po. Merry Christmas. Same to all of you. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Buksan ang ilaw ng inyong tahanan. Kailangan na kanya'y pagbigyan. Huwag sanang magalit upang inisan. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Salamat po. Salamat po. Okay na. Merry Christmas po. Salamat po. Pinapalito ko na naman, tuloy ng araw. Paskong nagaan, tila bagong kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko naman muli. Siraden. Araw natin pinapahimik. Pasko, Pasko, Pasko naman muli. Ang pag-ibig nagahari. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you Tatagay. Bakit ka naman tatagay? We wish you a Merry Christmas. Guys, wala pong tao so para lalo ma-surprise sila so ipapasok na lang natin dito. Hindi, baka may kumuha. Dahil duman na sa ano. Sige, ilaw. Ilaw ka. Yan. Hindi sa katay. Ayun. Namamawi. Bawa sa bidas ko mo. Ay si ano pa, Saro. Si Saro pa. Si Coke. Ay
si Coke. Nasaan yung Coke? Coke. Hindi, sa loob kong bahay. Pagkaragay ko, ano na, tulos. Okay. Ayan po, iniwan po namin dahil wala po yung... Tapos si Santa, naglakad po siya dahil naiwan yung kanyang reindeer. At saka siya pa, yung isa, at ako yung isa. Ang aming bati. Merry Christmas! Ang mawalati, ang pag-ibig pag siyang naghari. Araw-araw ay maging Paskong lagi. Ang salipo ng pagbarito, nahingi po ng aginaldo. Kami perwisyo, basta sa lahat, kami namamasko. Ang sanipo na magpari. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Happy Merry Christmas. Happy Merry Christmas. Merry Christmas, ate. Merry Christmas. Thank you, ha. Okay. So, who is 500? Ang aginaldo. Kung sakali. Lawag ka mo, lawag ka mo, lawag. Ibasensya na pagkat Hindi ko nahilig. Pasko na naman, okay tuloy ng araw. Paskong nagdaan, tila bagong kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay magawitan. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas po. Ayan, salamat po. So guys, and gabi na po. Kung makikita nyo naman, oh, Ginabi na kami, nagdala na ng speaker. Baka di na mapagod pag ano. namamaos na yung boses. Napakapaas. Napapaas na po yung boses namin. Ayan po yung nagtagadala namin, oh. Gwapo po yan. Diyan Rex po. Diyan Rex. Sa kanyang insto. At kami po'y nabalita. Lawgi, lawgi, lawgi. Na dito raw sa inyo ay may tinatadad na baboy. Kami ang sama kung tawaging karolista sa Chukiloon. Luis 500. Santisan, magutusan kami ninyo, kaya't kami naparito. Kami pa? Pass, oh, pass, oh. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Salamat. Pwede na po kami. Salamat. Tuloy ng araw, Paskong nagdaan. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon, we wish Wish you a Merry Christmas. Ulosan Ayun guys, meron tayong pero yan. We wish you A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas po. Merry Christmas. Higit na yun, Maria. Sana pa sa channel na po. Bilay mahalo yung higit. Nosteo año felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna
spaghetti na ako pilang gawa sa ano. Tabol mo lang sa spaghetti. Walang. Bigyan natin medyo ano pa ba? Christmas. Ay, siya na pala. Kapatang mo lang yun. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Andito tayo para sa isa't isa. Oh, oh. Andito tayo. Oh, andito ang Diyos. Talagang magpasa. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Happy na si Stanley, oh. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Magkapunta kayo talaga ito. Merry Christmas and a Happy New Year. Ayan, Merry Christmas ulit going. Ayan. Merry Christmas. Pasensya na po, medyo banggi na kaya. Nag-ibig na sila nag-ibig. May patas ko ang video. Let's go! Pasko na naman muli. Tanging araw nating pinakahirip. Pasko! Pasko! Naman ni. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year! Patutugatan! Merry Christmas! Merry Christmas! Ang aming Christmas bonus! Merry Christmas, babe! Andi mo. La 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 la. Pasukin nyo na yan. Navidad. Wala pang binigay. Wala pang binigay. Wala pang binigay. Prospero anyo pilis bigay. Navidad. Wala pang Navidad. Wala pang Navidad. Prospero anyo felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Oh my heart. Wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. The bottom of my heart. Ay, may busy na. Nag-iiyak. Merry Christmas po! Lola, Merry Christmas! Hindi mag-ano ba? Si Lola, si ano, paano naman? Merry Christmas, Merry Christmas po! Merry Christmas! Merry Christmas lang, medyo. Salamat po, Merry Christmas po! Magyan lang ako